tayo sa baywalk ng Binmaley, Pangasinan. Beach ng Binmaley. Apa pala nito, baywalk. Tahimik ng tubig, walang alon. Ayan. Dito tayo kakain sa above sea level. Yan. Dito tayo kakain sa above sea level restaurant. Japanese food. Atato. Sa harap lang siya ng baywalk. Ayan. Dito tayo ngayon sa Binmaley Beach. Baywalk. Ayan. Road trip. Sumama lang kay mother sa Tabarpads na. Okay. Minsan, hindi ka naman mag-celebrate. Pasyon kahit ordinary yung araw. Okay, tara tayo lumabas at tingnan ang baywalk ng Binmaley, Pangasinan. Okay, let's go. Yan. Tara at ating ikutin ditong baywalk. Gaano siya kahaba. Okay, let's go.
haba-haba rin ah. Ayan, ganda ng tanawin. Doon sa dulo ng tatanaw ang wall plant. Buhanan ng kuryente. Ayan, nabi na tayo sa road trip ng buhay. Pag may pagkakataon na umikot-ikot, umikot ka lang. Along the beach, ikot sa beach. Tayo, okay. Uwi na tayo ng San Jacinto, Pangasinan. Okay, hanggang dito na lamang po ating video. Hanggang sa muli. Bye-bye.